Yun o guys, long time no vlog. Dito tayo sa Civic natin, LXI. SIR body, legit padek. So nagka-issue kasi ako dito, minsan bumabagsak yung idle niya pag nag-aircon. Hirap siya umatak. So tinanggal ko na siya. 4 na tornilyo lang naman. Makikita nyo, puro itim, madumi. Tanggalin nyo lang mga sensor sa hose, mahuhugot nyo na. Yung nabaklas ko na siya, ito siya, gato siya kadumi oh. Ayan. So, lilinisan ko to sa itong IACB. Nangalawang na. Dati kasi may-ari, nakatubig lang. Ngayon, nagkulang tayo. Hindi ko alam kung iba-bypass ko na lang to o stock pa rin. Pero lilinisan ko siya, grabe yung dumi. Kaya hirap na siya mag-idle up pag nag-aircon. Ito, nalinis-linis ko na to. So, papatuyin ko lang ng konti sa araw. Tapos, try ko linisin to. Dahil madumi na siya. Mas okay na to kaysa kanina. Wala rin mga carbon na na-stock doon sa mga butas. So, magiging okay na yung idle natin. So, nakakabit na natin ito. Napansin ko lang dito sa mga tornilyo. Maganda siya. Ayan na. Pwede ka gumamit ng socket na 8mm. Hindi katulad dun sa Corolla ko. Ayan. Dun sa Nissan B14. Ayan din. Puro bilog lang siya. Gagamitan mo lang ng screwdriver. Ito pwede kang gumamit ng socket na 8mm. Kagandahan dito, hindi siya bibilog. Kung bumilog man to, pwede mo gamitan ng socket. So, testing na natin after ng mga kalokohan. Aircon na yun. Okay, good. Good shit na siya. Aircon.